Yes, hello mga subscribers, likers. Muli, ito po si Motor ng Monkey Pinto. And update vlog po natin to si Kuya Noli Peña. Ito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. And this is our 1 month and 10 days therapy. So, siyempre yung focus natin sabi nga ni Kuya Noli, gusto niya lumakad, will focus the lower limb. At gagamit tayo ng mga stretching sa kanyang lower limb as per as program na ginagawa ng Motor ng Monkey Pinto. Again, sa lahat po ng mga hindi pa nakakapanood at pati nakasubscribe, please mag-subscribe po kayo sa aking vlog. At sa lahat po mga nag-i-inquire po ng malalayong lugar, please lang po panoorin yung vlog natin. Please po, siyempre po, pag malayo pong lugar yan, hanggang lalabas tayo ng Pampanga, siyempre yung pong pamasahin natin, sagutin niyo po yan, yung back and forth natin, kung pinag-uusapan doon. At unless kung kayo po ang pupunta sa aking shop, wala akong problema sa pag-uusapan natin. So, pakiusap ko lang po. So, napakalayo po ninyo sa akin. Keep in touch po tayo. Chat lang po tayo. Kung may mga problema po tayo, pwede kayo magtanong sa akin. So, I can help you by means of my some advice regarding your case as modernong Monkey Pinto as travel stroke therapy. Up! Nabantot. Okay, itong pasyente ko kasi, nakakatayo na ito. Nakakaupo na. So, ang kailangan niya lang is to continue para yung kanyang joints and muscles ma-develop ng fully develop para lumakas yung kanyang pagtayo at pag-upo. Okay, watch niyo po yung aming program at siyempre marami pa tayong mga pasyente dyan like Magalang, Sarayat, sa May Santa Ana, yung mga iba dyan nakakalakad na and thankful tayo kay Lord. So tandaan niyo po ito, habang may buhay, may pag-asa. Okay? Tandaan niyo, ang therapy, number 1 po dyan yung faith kay Lord. Pangalawa, siyempre, sinasabi ko po ulit yung program ng therapies, expertise and therapy, dedication ng therapies, yung puso ng therapies na hawak po sa inyo. So, yun po yung criteria ng therapies. Bukod sa tinatawag ng mga pinag-aralan niyan, kailangan talaga yung puso niya is connected to God. Yun po importante natin. And siyempre, thirdly, siyempre yung family, yung love and care the family. Okay? And fourth is siyempre yung medication and doctor's check-up. Yung mga kailangan natin. And fifth, siyempre, yung mag-aalaga sa isang pasyente natin, kung sino yung naka-assign, siyempre, they will look the balanced diet and everything na kailangan ng ating stroke patients natin to ensure his or her safetyness. So, yun po yung mga programa kong lagi sinasabi sa stroke patients natin. Ang therapy po ng stroke patients, hindi po yung magic. It should be program na ginagawa natin. Kaya nga po, kung sinasabi sa inyo, yan po yung nakaprogram na ginagawa natin kapag gumagaling ang stroke patients. So, si Kuya Noli po, bago ko siya tatayo po, kailangan po siya warm up ang kanyang lower limb. Siguro mga super 21. Yan. Dati pag ginagaling ito, aray! Ngayon hindi na po siya maaray. Nasasanay sa akin. Shout out, Lodi! Baka naman! Sana masubing problema mo dyan. Ingat po tayo, marami ngayong mga kawatan. Yung mga taong walang magawa dyan sa buhay, ayaw lumaban ng parehas. Ay, kawawa naman yung mga taong pinaperwisyon ninyo.